konti lang yan. Ay, di kami narinig yun, sir. Konti lang. Okay, discuss natin limits of transcendental functions. Transcendental. When we say transcendental, this involves trigonometric function, exponential, and logarithmic functions. So we have here the equivalent limits. We have limit of sine x as x approaches c. That is equal to sine c. So, kung ano po yung constant natin, siya lang din yung limit niya. Okay? So, ganoon din kay cosine. Cosine x as x approaches c, ang limit niya ay cosine c. The same as e raised to x as x approaches c is equal to e raised to c. Sir, ano po si e? Ano yung e? 2.718? Ano siya? Yun yung value niya, 2.718. Siya si natural logarithm. Tinatawag nating Euler's number. Now, limit of ln x as x approaches c is ln c. So, pinapalitan lang natin yung mga number ng approach. Nakuha? And we have the inverse. Ang inverse ng sine, what is the inverse of sine? Cosecant. So, we can write this as limit of cosecant x as x approaches c is equal to cosecant x. Ganun din dito, limit of cosecant, 1 over, anong 1 over cos? Secant. As x approaches, c is equal to secant x, as well as the tangent. So, apply natin. Since we are dealing with trigonometric function, dapat, alam pa din po natin ang unit circle natin. Ano yung unit circle natin? We have 1 unit as our radius. Then, put it in our Cartesian plane. Makakaproduce tayo ngayon ng imagine that is a perfect circle. Now, we have the quadrantal angles, 90, 180. Mali. Ano dapat dito? 0 degrees, 90 degrees, 180, 270, then 1 revolution is 360. Excuse me, ta? Teka lang dyan. Now, the coordinates are 1, 0. Ito ay 0, 1, negative 1, 0, and 0, negative 1. Okay? In our unit circle, ang x po natin indicates the cos or sine? Cos. Y indicates the sine. And therefore, the tangent, ang tangent po natin ay sine over cosine. Okay? So, kapag kinuha natin yung mga value ng ating unit circle or special angle natin, let's say tangent, wag muna tangent, sine 360. Locate the angle 360. Now, ang coordinate natin is composed of x and y. Sabi natin, ang y is kay sine. So, ano bang value ni y dito? 0. Sine 360 is 0. Cosine 90. 90. Ang cosine dito sa x. So, 0. Paano sa tangent? Sine over cos. So, let's say tangent 270. So, 270, nandito? So, we have negative 1 over 0, and this is undefined. Kaya sa calculator po natin, lalabas ay syntax error or math error. That's undefined. Hindi na hinig ng pre-con. Last sem lang yun na. Okay, aside from that, recall natin, converting from degree measure to radian measure. Let's say 30 degrees. Anong katumbas niya? Into radian.
So, i-multiply lang natin sa 180. pi over 180. So, 30 times pi over 180. tapos, divisible by 30. So, pi over 6 lang. 6 lang. Or 1 over 6 pi, parehas lang po yan. Paano naman pag radian 2 degrees? Ano naman? 180. Pi over 3. So, 180 over pi. So, bakit 180 over pi? Para makancel yung pi natin. Dito naman, para makancel yung degrees at may iwan si pi. Okay? So, may iwan si degrees dyan. May iwan si degrees. So, we have 180 divided by 3. And that is 60 degrees. Ay po yung alam dapat. Then, recall lang to. Dapat alam nyo na yan. So, let us assume na alam nyo na yan, ha? Let us assume na alam nyo na yan. Now, how to evaluate the limit using those prior knowledge? So, of course, sabi ng limit natin, ano yung constant natin dito? What is the C? Pi over 6. So, there are two ways to solve this. You're going to use pi over 6 or convert first into degrees. Ano bang gusto ninyo? I-degrees siya or gusto niyo fraction? Degrees. Siyempre, ayaw niyo ng fraction, i-convert nyo muna into degrees. Ang pi over 6 ay 180 over pi. Ano katumbas niya? So, 30 degrees. So, we can rewrite this as limit of x as x approaches 30 degrees. So, 2 sine x square root of 3 secant x minus of tangent squared x. Now, ang C natin is 30, so we can write as 2 sine 30 over square root of 3 secant x minus tangent squared 30. Ay, palitan natin si 30, si x ng 30. So, we can now simplify. Kunin muna natin yung mga value ni sin 30. Since pwede naman gumamit ng calculator, just press sin 30. 1 lang. 1.5. 1/2. Sin 30 is 1/2. O, insert nyo lang sa calc nyo yan. Over square root of 3, copy. Then, second 30. May second ba tayo? No. No. Saan? Ay, side cosine pala yun. May second ba sa calculator? Wala. So, anong reciprocal ni second? So, cos. Ang gagamitin natin is 1 over cosine x. So, 30 to. So, cosine 30. What is 1 over cosine 30? 2 square root of 3 over 2 square root of 3 over Ayaw niya. over 3. Minus, what is cotangent squared 30? 1. So, ang cotangent reciprocal niya ay 1 tangent. So, since nag-square yan, so 1 over tangent squared x. But in calculator, bawal yung makatabi ni square itong si tan. So, hindi niya nire-recognize. So, tangent 30, then nakalabas dapat si square. Siya din po yan. So, anong sinabi ng calculator? 3. So, that is 3. Okay? Now, we can simplify. 2 times 1/2, that is 1 over. Ito ay 2. Square root of 3 times square root of 3. Square root of 9. And square root of 9 is 3 over 3 minus 3. So we can cancel this one. So 1 over
2 minus, so we have 1 over negative 1 or simply negative 1. Ayun siya. Now, if maganda-ganda yung calculator natin, pwede naman na natin itong i-insert sa calculator. Palitan lang si second. Ito yung may insert ninyo. 2 sine 30 over square root of 3, 1 over cosine 30, kasi second yan, minus tangent 30 square. Paki-insert, dapat ang lalabas ay negative 1. Di ba same lang? Yan yung bay. Yan yung di ba yan yung Minus yan. okay, sige. Wala. Para sa lalim. Okay, try number 2. Ayaw, syntax error. Syntax error. Bakit 0? Bakit 0 yung sagot? So what is pi over 3? 60. So this is 60. So i-write na natin as 60. Now we have tangent squared 60 times sine 3 times 60 180 over second 60 divided by 2 Inamali ako ni Anderson. 30 minus cotangent squared 60. Ayan. Dito pa lang sa numerator, magsi-zero na to eh. What did say? Cotangent? Cotangent 2x. Cotangent pala yan. 2x is 2 times 120. 120 na lang. Now, dito pa lang sa sine 180, what is sine 180? Tangent squared 60, ano to? Tangent squared 60. Ano yan, sir? Ano yan? 3. 3 times sine 180, 0. Makikita nyo na may 0 dito. So, magiging 0 all over a number. So, 0 over a number is 0. Okay, nakuha ko sa... Okay, listen now. Let's now proceed with the theorems. So, what if we have approaching to 0? And will give us denominator. Ano magiging denominator pag substitute natin? Equal to 0 din. So, limit of sine x over x as x approaches 0 is equal to 1. Tandaan po natin yon. Now, counterexample niyan, if you have limit of sine 2x over 2x, it is still equal to 1. Basta po magkaparehas ito at yung denominator natin equal to 1. So, limit of sine 10x over 10x as x approaches 0 is still equal to 1. Okay? For cosine, number 2, limit of 1 minus cosine x over x as x approaches 0 is equal to 0. So, tandaan po natin 1 minus cosine, hindi cosine x minus 1. Magkaiba yon. So, dapat ganitong form sila bago natin magamit at ma-equate sa 1 or 0. Now, let us apply with example letter A. Limit of 3 sine 2x over x as x approaches 0. So, dapat maging ganitong form siya or kaya parehas. Now,
ito yung problem natin, hindi magkaparehas. So, anong gagawin natin? Factoring, can you factor that up? Hindi. Isipin mo na. Ano bang problem? The numerator or denominator? Numerator. Ito, dito, para maging ganyan siya, anong problem natin? The denominator or the numerator? Numerator. Bakit numerator? Kasi may 3. O, pwede din naman natin isulat yan na 3 limit sin 2x over x as x approaches 0. Ilagay natin sa unahan. Okay lang naman. Okay na. Ano nang problem natin ngayon? Hindi namin. Hindi pantay? May 2. Sa baba? Wala. So, ano gagawin natin? Times 2 ang? Times 2 ang? Yes, calculan. 3 times 2 po yung... May times 2 po yung numerator and denominator. Okay, so times 2 ang numerator, times 2 ang denominator. Explode. Pwede ba yan? Pwede ba yan? Hindi ko po alam. Yes or no? Yes. Pwede ba yung sinabi ni Falcolan? Yes. O, counter example. Is 1/2 the same as 4 over 8? Yes. The same ba yan? Yes. Paano yung nasabi? Simplify. So, anong ginawa natin? Nag-multiply ka ng 2 sa taas, nag-multiply ka sa 2 sa baba. So, siya pa din naman. Simply, we multiply natin 1. 1 dito sa buo kasi this can be simplified. So, ano ba kasi sa multiplication, ang identity natin is 1. So, pwede ba natin gawin to? Of course, pwede. Kasi ang goal natin, maging 2x dapat itong denominator para magamit natin ito. Okay. So, if we multiply 2 to numerator, this will become 3 times limit 2, may 1 dito, 2x, 2 sin 2x all over 2x. Kasi x times 2 is 2x. As x approaches 0. Now, pwede natin tong ilagay din sa unahan. Parang 3 times 2. So, limit of sin 2x over 2x as x approaches 0. Now, we can use the theorem. This is equal to 1. And 3 times 2? 6. 6 times 1 is 6. 6. So, the limit of this is equal to 6. Okay. Next, letter B. Limit of cosine x minus 1 over 2 sin x as x approaches 0. Cosine tayo. So, but the problem is, nauna si cosine. Dapat mauuna si 1. Anong gagawin natin? Anong gagawin natin? Paano natin gagawin positive si 1? Bring out. May equation ba tayo, Luis? Wala tayong equation, so you can equate to 0. Paano?
Hindi pala yun. Yes? Hana? E squared, sir. Squared? O, ini-square natin. May square ba tayo dito sa theorem natin? Wala. So, mas magiging complicated siya. Floria? Times sa pagkabilaan. Alright, times ng -1. Very good, Floria. I-times mo to ng -1 sa labas. So, pag nag-multiply tayo ng -1 dyan, this will become cosine x minus 1. Pag minultiply mo, magiging negative cosine x, negative times negative, positive 1. Now, rearrange, this will become 1 minus cosine x. Ayan. Tama? So, naging 1 minus cosine x na siya. But, i-multiply mo lang ng negative. So, magiging, ito ay limit of -1 times 1 minus cosine x. All over 2 sine x as x approaches 0. Ulitin natin na. Kasi -1 times 1, ayun, si -1, negative times negative cosine x is positive cosine x. Siya pa din naman yun. Kasi target natin, maging ganitong form siya. So, next step, tanggalin si parenthesis. How to remove? Ilagay natin si -1 muna sa unahan para mawala siya. -1, limit 1 minus cosine x all over 2 sine x as x approaches 0. After nyan, ano na? Dapat maging ganitong form siya. Dapat ang denominator ni 1 minus cosine x is x. So, ano gagawin natin para maging denominator si x? O, parang ginawa natin dito. Example, anong gagawin mo sa 5 para magkaroon ng 5 sa denominator? 1. Oh, 5 is equal to 5 over 1. So, anong gagawin mo dyan para magkaroon ka ng x na denominator? Okay. Pwede ka mag-multiply ng x dito and x, di ba? Yes. Ginawa mo sa numerator, ginawa mo din sa denominator. Ngayon, anong gagawin mo kay numerator at gagawin mo kay denominator para maging ganitong form siya? Anong gagawin natin? Times in. Mali. May ibang Uy, simple lang yon. Anong gagawin mo kay numerator at gagawin mo kay denominator para magkaroon siya ng x? 2. Yes. Josh. Dito. Anyone? Pwede ba natin i-divide ang numerator ng x at i-divide ang denominator ng x? Pwede ba? Pwede ba yon? So, 1 minus cosine x. Para maging ganitong form siya, i-divide ko to ng x. All over 2 sine x. I-divide ko din siya ng x. Kung anong ginawa ko sa numerator, dapat ginawa ko din sa denominator. Yun lang yun. Hindi naging negative yung baba. Ito lang, oh. Ito. Hindi. Sa taas mo lang Kasi sinusunod
Kasi, ang equivalent nito ay ito lang. Ito lang pinakialaman natin. Kaya nasa numerator lang siya. Pinakialam mo ba si baba? Gets ka na dito. Dito naman, dinivide mo to ng x, yung taas, kaya nagkaroon ng x. Dinivide mo din to ng x sa baba, kaya nagkaroon ng x. Now, may identity na ba dyan? Or equal natin? As x approaches 0. Meron na. Ito ay equal to 0. So, negative 1 times, ito ay equal to 0. Over, ito naman equal to 2 times 1. So, negative 1 times 0 is 0 over 2. And 0 over 2 is 0. Ano na? What? Kasi yung X. Ayun na lang. Ba't daw naging... Ay, ba't daw naging 1? Ano naging 1? Ito. Sin x over x. Wow! Sin x over x. Sabi ko na, hindi ko lang tinig-tinig. Pero wala naman din ako. Para na kayo nagsasolve ng puzzle. Bakit? Okay, paano naman si number 3? Cotangent tayo. So, paano siyang proving class? Dapat naka-sine and cosine lang siya. Kasi, sine and cosine yung dapat natin makita. Remember pre-calculus? So, ang katumbas ni cotangent is cosine x over sine x times sine 2x. Tama? So, pag minultiply natin, that will become, multiply lang natin si cosine x times sine squared, sine 2x all over sine. So, ano nang next? Ay, hindi. Kasi pag Anong gagawin natin? Hindi. Bro, Anong gagawin? hindi ko rin get. Nagano lang ako. Nagets ko na yung last lesson. Tapos ngayon, di ba kayo sa mga... Sige, continue nga natin yan. Ah. Hindi na nga ako niya. Should I apply for mental illness? No. Para sa yung lumilipad lahat. Sin 2x. Sin 2x, tama ba yung dito? You're giving me drugs. Oh. Ano na? Pag pinagsama natin, Ha? Drugs na ito. Bakit? Tinanong ko earlier. ay, hindi nyo ba nagkuha? O kung ayaw naman pagsamahin, pwede naman itong i-write na cosine x is over sine x pa din. Pero ito nakuha nyo to. Kasi ang katumbas si cotangent is cosine x over sine x. Okay, sige, paghiwalayin na lang natin yan.
Now, since ito magkakasama, pwede natin siyang gawin, sige, iwalay natin. Tapos, kopyahin din natin to as x approaches 0. Tapos, sine. Pinaghiwalay lang natin din. Nilagyan natin dito. Kasi yan, sakop niya yan. Minove lang. Sir, bakit may... Para makuha natin. Wala yung limit dito. Ha? Dito mo na. Dito mo lang parang Sine 2x. Nilagay ko lang to sa harapan niya. okay na. Okay na siya. Ha? Pwede na ba natin tanggalin? Hindi, dapat kasi ang denominator natin ay ano? X. So kung ito ay sine, alam natin ang sine 2x may denominator yan na 1. So gaya ng ginawa natin here, di-divide din natin yan ng x. So ito, limit of x approaches 0. Sine x ba or 2x? 2x para magkaparehas. All over 2x. 2x. Ito naman, i-divide natin ng x. Tama, x. Para maging limit, magiging cosine x over x all over sine x over x. Para ito ay 1. So, ang maiiwan na lang ngayon ay limit of cosine x over x all over, ito ay 1. Kaya ko na yan. Isa-isayin natin. Ito, naiiwan na siya sa taas na limit of cosine x over x as x approaches 0. All over, in-apply na natin si theorem. This is equal to 1 times, ito ngayon, in-apply na natin. 1 or over 2x. 2x ba agad? Ito, limit of 2x as x approaches 0. Hey. Ano nang next? Cross multiplication. 1 over. Nang next? Cross multiply 6. Kung over 1 lang naman to, siya na to. No? So, siya na yan. Limit of cosine x over x as x approaches 0. Parang bumalik lang. Yes. Ay hindi, nawala si sine. Nawala si sine. So, anong next? Wala kasi tayong rule ng kay cosine. Ang meron tayo kay sine over x. Go guys. What is cos? Pag walang cosine, ano si cosine x? So, cosine 0. Substitute natin. What is cosine 0? 1. Cosine 0 is 1 over x times, ito ay 1 over 2 times c. Wait, bakit? 1 over 0 times 2, 2 over 0. Undefined. Undefined. Nahirapan na tayo. Hindi siya undefined eh. Gumapan ng question, undefined naman. Hindi siya undefined. Try natin dun sa isang mong procedure kanina sa'yo, pinagsama. Tapos space 1. Wait lang. Para may na-miss tayo. Sine 2x over sine. Ang ginamit niya is tangent. Okay, ito yung ginamit niya sa book. Tangent ang ginamit.
Let's verify from the book. Ito yung ginamit sa book. Inano ko na ibis like cosine, tangent. Pero dapat, parehas lang yung lalabas. So, ito yung ginamit sa book. Cotangent, pinalitan niya ng tangent. So, limit of x approaches 1 over tangent x sine 2x. Now, pinagsama niya, naging limit of 1 times sine 2x sine 2x over tangent x as x approaches 0. From here, ginawa niyang sine over cosine. So, magiging limit of sine 2x over sine x over cosine x as x approaches 0. Next, the reciprocal niya, limit. So, yung reciprocal niya naging sine 2x times reciprocal is cosine over sine x. Ayan yung ginawa. Pagkagawa niya ng ganyan, dinivide niya, ginawa natin doon ng 2x. So, divide niya ng 2x, nakuha na ngayon si 1. sine 2x over 2x. So, limit dito. Tapos ito, cosine x. Dinivide niya naman ng x over Sine. sine x over x. So, ito ay 1 times Cosine x. cosine x Over over one. x all over Over 1. one. So, 1 times. So, ang naiwan, 1 times cosine x over x is Undefined. Hindi mo alam yan. Define number. so cosine x is 0. So, Yeah. cosine 0 is 1 times 0 over 1. wait lang, pero may x dito eh. Oo. Can you move on? Yak yan sa DO ka. Tanong mo kay Sir Carlo. Photomat nyo nga? Baka malitang mo. Hindi sir, tama yan. Pa-photomat. Undefined yan. Photo Kaya hindi nga. natin ma-ship man. Sige, mga Wala friend, photomat. iPad ko sir. Call ko. Sa'yo na lang yan. Pagpapilin yan. Hello? Hello, Photomat. Saan si Marie? Naka-premium ka din. Ano yun? Saan tayo nagkamali? Paki-check nga saan tayo nagkamali. Sir, may I go out? Oh, pati sa mga ginawa natin. What? Kasi may iPad sticker. Ano? Wala. Okay, dagdag po ito sa assignment. Hello? Always, pag picturean to, ito yung assignment pa.